This is the e-consulta. Libreng high blood pressure check, dental services, haircut, bigas at feeding program. Ilan lamang yan sa mga serbisyong dala ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan at PhilHealth sa bayan ng Mabini, Pangasinan sa ilalim ng programang Community-Based Consulta Plus. Isa pong programa ng PhilHealth na kung saan pinalawig po yung scope po niya. Kung dati po ay ang mga members po natin ay dito lang po sa Rural Health Unit nakaka-avail ng mga libreng serbisyo. Ngayon po pati na po mga iba't ibang health facilities, mapapribado man o mapa-government. Umabot sa 438 na mga residente ang naserbisyohan ng programa. Susuyurin din ng Dasol Community Hospital ang mga nangangailangan ng mga serbisyong medikal, lalo na ang mga hindi nakadalo. Tayo po ay magkakaroon ng libre pong consultation, libre pong gamot, at mga diagnostics, kagaya po ng mga laboratories at mga x-ray. Available po yan free. At amin pong ibibigay ihahatid sa inyo sa inyong pong mga bahay. Maliban dito, mas mapapalawig pa ang mga serbisyong hatid ng Dasol Community Hospital dahil sa pakikipagtulungan sa Region 1 Medical Center. Malugod ko pong ipinapakatid sa inyo sa Dasol Community Hospital po, every Wednesday, meron po tayong mga consultants or specialista na manggagaling po ng Region 1 Medical Center. Sila po yung mga anesthesiologists, surgeons, internal medicine at OB, PEDSA. Sila po ay every Wednesday nagbibigay ng libreng serbisyo. Kaya po, kung meron po kayong mga pasyente, dahil po sa nalalapit na mga buwan, malapit na po tayong mag-opera o magkaroon po ng operasyon sa Dasol Community Hospital. Ang Community-Based Consulta Plus ay isa lamang sa mga programa ng pamahalaan na nakatutok upang pangalagaan ang kalusugan ng mga mamamayan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.